Ahoy! Magandang araw mga kawabayan! Welcome to my vlog! Nandito na naman po ako, nagbabalik at nagpapakita sa inyo. Uh, Mayroong kasi gusto kong ishare na uh, bilang isang OFW ay muntik ng hindi ko matapos ang aking kontrata na 2 years dito po sa uh, aking employer na pinagtatrabuhan ko po dito sa Czech Republic. Pero bago po ang lahat, uh, babatihin ko po muna yung mga naku sa akin na hindi ko na nare-replyan o nasasagot yung mga tanong nila sa akin. I hope uh, pag hindi na tayo busy kasi may overtime po kami ngayon ay uh, masasagot ko na po yung mga tanong nyo sa akin. Uh, bali, shoutout nga pala kay Pops Vlog, kay Bilidon, Pantolia, Rigor Ositnas, genre, opinya, tsaka kay Soli de Borja, Chan 143 Goder, muntik nang maging kapilido ko to ha, ah. Godin na, CB, tsaka kay Nasil TV, at kay Ashum TV. Uh, sa mga kababayan kong nag-comment, uh, maraming maraming salamat pa rin sa mga sa pag-support niyo sa aking channel. Uh, quinto ko lang sa inyo no, kasi nga kaya po naisipan ko at naming mag-resign po dito sa aking employer ngayon ay kasi po sa mga hindi po nakakaalam, ang warehouse po dito ng employer ko sa Czech Republic ay pagkakalam ko ay lima. Tapos yung dalawa po ay hindi naman siya totally close kasi uh, ano siya parang ginawa, ginawang istakan lang pero nag-ooperate pa rin siya ang warehouse na lang talaga wala na siyang mga tao hindi na siya nagre-receive o nagdi-dispatch kaya po ang nangyayari noon lahat ng mga Pilipino doon sa mga warehouse na yon ay pinapunta po dito sa main dito po sa warehouse sa pinagtatrabuhan ko kaya marami na kami mga Pinoy doon at yung hindi naman nagustuhan yung panibagong offer ay syempre lumipat sa ibang employer kasi nga ang pinaka malaking ano kasi noon ang pinaka malaking dahilan kung bakit hindi talaga yung iba nag-renew ay kasi nga nagbago na yung uh, contract hindi na siya yung uh, free accommodation and transportation so parang ah uh, bali parang may ano pa naman sila transportation per di ko lang alam kung magkano yung per kilometer na binibigay pero ang sabi-sabi mawawala din daw pagkalipas ng baka this year, ay mawala din so yun ang pinaka main purpose lang talaga nun kung bakit yung ibang mga kasama natin mga kababayan natin ay nawala nagresign dahil nga dun sa nawala na yung free accommodation ng aming employer doon sa ibang sa ibang branch na nag nag-close nag at dito rin naman sa amin uh, bali nag-chat din yung yung HR na baka daw sa mga susunod na buwan hindi lang niya uh, daw hindi lang daw masasabi kung kailan yung uh, exact na, na araw or time kung babago yung kontrata namin na magiging kaparehas na rin ng kontrata doon sa ibang warehouse na magiging wala na yung accommodation. E, alam mo naman po natin na isa yung accommodation sa pinakamahal po na na pagkagastosan po dito sa Czech Republic. E, Mamasahe ka na lang, hindi na lang uh, parang kahit wala nang food allowance, basta yung accommodation ay mayroon, mas magandang offer yon kasi napakamahal po dito ng accommodation sa Czech Republic sa mga kaubayan nating nag apply pa lamang. Kaya yon, kaya naisipan kong uh, mag-resign. Uh, pero bago po ako nag-resign, dun nga sa naon akong vlog, di ba, nakita nyo ay nag-apply po ako sa isang uh, manufacturing parang sa ang pagkakasabik sa akin ay CNC at na-tour din kami at tatanggap naman po kami sa interview na yun kasi nga parang ano siya Irish company siya ang kagandahan lang din din, din doon ay yung uh, free accommodation tapos outside Prague nga lang po siya and then pag baba ng train galing sa Prague na na yung warehouse tapos nandyan na rin yung accommodation kasi tapat lang kaya hindi ka mag-worry kung malilit ka kasi tawid lang ng kalsada yung accommodation tsaka yung company. Yun kaya nag, nag ano, ako na mag-resign dito sa aking company. Uh, nakapagpasa na po ako ng ano ng resignation letter sa HR na pirmahan na and then uh, may mga nangyari kasi na kailangan ko talagang umuwi muna sa Pilipinas, di ba? Kaya po, hindi yun natuloy yung aking resignation. Binawi ko po siya. Yung aking resignation. Siguro mga two weeks, two weeks before ako nagpasa, ay nabaw, binawi ko aking resignation. Kasi nga, uh, kailangan ko munang umuwi sa Pilipinas. Pero bago ko po, po binawi yung resignation ko, uh, nagtanong naman po kasi muna ako doon sa mga sa kaibigan ko na nag uh, na nag-hire sa amin na nag ano sa amin doon sa bagong trabaho kung pwedeng makauwi kahit hindi pa umabot ng isang taon doon sa sa kumpanyang panibago. Eh ang sabi naman daw niya ay hindi pwede, kailangan o maka isang taon ka muna bago ka makauwi ng Pinas. Kasi isang buwan yun eh, na walang, hindi ka papasok kasi kailangan mong uwi. Eh, yun, nagtanong-tanong ako, hindi talaga pwede. Kailangan munang tapusin yung isang taon bago ka makauwi. Eh, hindi nga kailangan kasi kailangan ko talagang makauwi this year. Eh, syempre sa pamilya natin, sa mga anak. Kaya napag-desisyonan kong i-cancel na lang yung aking resignation letter at mag-stay dito sa aking employer. Kaya yun, mga kababayan, isinare ko lang na muntik nang hindi matapos ang aking kontrata at maka, at mapunta doon sa ibang employer ngayon taon. Kasi dapat kung kung ano lang kung kung ipinagpatuloy ko ang aking resignation ay hanggang katapusan na lang ako this April. Ay tapos na yung aking trabaho dito sa aking employer. Kaya yun lang mga kababayan. Pero pala, uh, uh Advice ko lang doon sa mga sa mga mag-apply na bago baka pwedeng kasi yung iba na experience ko bigla silang nagre-resign pero hindi pa nila nakikita yung kontrata ng ng kabilang company. Uh, advice ko lang mga kabayan, dapat ay uh, mabasa nyo muna yung kontrata o makita o may kontrata na kayo bago po kayo magpasa ng resignation. Kasi hindi po lahat ay uh, uh, pwedeng bawiin yung resignation dit, sa binigyan yung sa current employer nyo kung sakaling babawiin nyo. Hindi po kasi lahat ng pagbibigyan. Uh, pasalamat lang tayo na na yung sa akin at sa mga iba naming mga kasamahan na nakapag nakapag resign na at binawi ay naaprubahan kasi minsan talaga uh, hindi yun pinapayagan ng HR. Kaya yun lang mga kabayan, salamat po sa aking mga uh, followers dito sa Facebook at sa mga nagko-comment. I hope uh, masasagot ko po yung mga tanong nyo sa akin sa mga susunod na araw. Yun lang mga kabayan, maraming salamat po sa lahat.